kita maglangan mga kigsunan atong sugaton sa masipang pagpak, Brother Soc Fernandez. Selamat kayo, Brother Adam. Ang atong challenge of salvation. Okay. Depende na sa gana ba. Pero really depende sa gana. Depende sa tuyo sa Ginoo. Sa San Juan 15:16, Mingon si Jesus, dili kamoy nagpili nako. Ako'y nagpili ninyo. Ano ang inyong mga bunga, huwag padayon. Kaya tinuray, isang usaw na itong panguma gani magtugang lugar nga, dangog kayo niya, di ka gusto manguma. Sa buto na ka mga itong kumagdos, di lugar, pugong yun ba? Kaya tumba na. So, muna nga, ang Ginoo mo'y nagpili na. Naroon, mamunga tayo. Muna nga, the only thing we have to do is to say yes. Katong mga may kaya na ba? Atong panahon, nga ito'y katudlo dito, kay lison mo kay tudlo na kuning matuha na. Tunan ko lang ng karate, be. Pareha niya ito itong munghe nga. So, siya pagka munghe ba? Yan ka na yung masod sa pagka-mung. Doon naman mga qualifications niya po nga. High school graduate, o then mga kapot ng college. Kato siya, wag yun! Saan na lang ini, pero kursunada mo kayo. Sige, sagot ka no? Okay. Tanawa na yung schedule. Na-schedule sa'yo kayo, alas 3, pagting ng kampana kayo, manda, ilamos, atos kapilya, ampo. 24 hours, you have the schedule. Iya katong-tuhan na kay, buutan mo kayo, ingon to superior. Ako naman tanin po, silduhan lang kay, iglawag las kanding ba, baka. Pero hibawang mong him, pero di mahimong kayo mo ni kapagkaagan. Mo ito nga, tautan na siya sa superior. Gusto may kapagkaagan ni mo dong. Doon na magani, ihalan na sa Birhen. Maria. Yawa sila yung kapagkaagan kay ay pag inabuhi, juggler man, karang buntag og alambre nga, asero, pikas, latay, bisikleta siya, sunag ka bisikleta o saraka kabli. Iya pag yung pasaano ng mga bata diya sa ubos, mga inahan po sa kita. Bata, this is skill. Muna nga, samtang nga tulog ang mga munghe, mato siya sa pilya ni Virgin Maria. Nag-juggling siya, bulintong. Dahil nain lang pakita niya sa bilidad sa mga birhen, pang bulintong siya kato, kaupat mo na pagtugpa. Yang superior na niya, sus mariusin, sus marito. Kau mani, exhibition mani. Tanaw lagi daw ng superior. Kurti na niya singutah, kinasing-kasing yun. Nanaaw bitaw ng mga birhen. Kaya yung blue mantel nga, pumut makaya na, niya cotton nga nindot yun kayo. Sus, nagluhod din daw itong juggler nga, ipaningot na. Gitrapuhan sa mga birhen ay now. Kaya tungos kakapoy niya, diri siya nagpauralay sa abagas mga birhen. Ang superior, Isus, marusin. Ay ako mga kauban ninidugay na kayo, wala may nagruhig ka na nanaog yung mga birhen. So yan ginawa. Kaya that skill of man, his own prerogative and parameter, igo na ito magkapahimuos sa mga birhen. Tungkol siyang kumbawa. Wala nga, importante. Kadawang istorya, may usa kinahan nga buutan yun kayo. Yun kayo niya yung anak. 8 anyos na. Buutan siguro kayong bata. Marang ang inahan. Sagwan ako'y bana. Niya ning anaka. Limpay na. Ingon sa itong anak.
Huwag ko lang kalipay nga magkakita ko sa kong mama. Puutan niyo kay mama na ko. Pinanggaan niyo kayo. Sus, nasakit man niya ina. So niya to siya albularyo, nga Diyos nun kayo, ibasa ba ang mga buot pa sa kinabuhi, hindi ni matao siyang inahan. Siya nung, di ni maluwas si mong inahan, grabe maging sakit. Matay mo ganit. Pero sumala sa kong orakulo, naitanom sa turok, ilawom sa kantil, sa dagat nga tabang. Tabang, dagat, parat gina. Kay tidlom ni Muslim, bubuhag niya ang tubig ng tinaw, mainom ang tubig sa ilawom dagat, tabang. Doon ay tanong, na mo turok sa pangpang sa kantil. Ulaw mo ko na doon. Yung karabag yung bukuha. Bukuha na na mo. Kung magina, mo na yung mong butangan tubig bugnaw, painom ng nanay, mama niya. Pero 10 minutes, you go down, swimming down to look for that plant. Moto, ambak na yung batanon. Pagkumar sa ISIS. 5 minutos na bindugay. Tunga siya. Nabubuwa na yung barang buto yan dugan siya. Mano Ermitanyo. I could hardly get the plan. Ikublisod ko ba? You have to do that. If you want to save your mother, yes, I will do it. 11 minutes. 10 minutos. Para mabot na mo. Butog, mag-usak semana, 2 semana. Nagwanta naman niya. Utong, tamas ginawa. Because nagyang makita yung mga puntan kayo. I cannot afford to lose my mother. I love my mother. May pagmumuna ko niya kaysa siya magunan ako. So, 10 minutes, master niya. Pag-abot niya sa lawam, doon na may isda nga dako kayo nga gihamagan ang pangpang. Natagak ang tanong. Sarigod ka po. Yan, kay Merin Lumas na itong batanon. Pagkabuti at itong lugar, it's already 10 minutes. Itanaw niya, itugsad yun sa lawom sa dagat ang tanong. Wala na kayo siya kakitaglayan. Wala siya magsuko sa isda, kay isda ko, nawa na yung kalibutan. Kinaglan na ito niya. So siya, die or live. I love to die just to get this plan. My 10 minutes is already through. I need 5 minutes. Ang akong gi-master pag utong ning lugar 10 minutos rin. So na ka ng 10 minutos, hindi ka swimmer, ka ng 5 minutes, taas na. Pero 10 minutes, mamaster niya. Pero ningon siya, die or live. I love to die if I could not afford to reach the ground. So, stiplom siya, hapit ang buto yan lugar, gusto na hangad na siya hayag, nagkanam, nagdangit-kit, ilaw naman. Buwanta niya, 13 minutes. 2 minutes na lang. 14 minutes, hapit ang buto yan lugar, muragan, niyang dunggan siyok na kayo. Mabukat pa nila itong salamis dunggan o bruban. Mugi paghuhog siya ang gamot, nagunitan niya ang tambal. Sikat siya, sutuy siya. Dead or die, I have the medicine to heal my mother. Matay ko mo, buhi. Niya nasa kong gamot ang tambal. Sus, dito na siya sa surface tubig. Gamot sa ermitanyo, perting iguang na ito ermitanyo, perting kusgana niya. Yal sa gudang kapit. Yes, son. Your skill is added with determination. What is that determination? To save your mother. Because love conquers everything. Ang pugma, makabuntog sa tanan. Tumbay tao na batano. Siya, bahala na.
Umatay ko, total niya naman tambal. Dado naman niya simitar niya sa ama. Moto pag daw-daot, bangon mo siya. Siya na itong tambal. Ingat na tayo. Dali. So, mogi pagkapot nila ang iyang inahan, kitabang kayo, nagpinal naman. Struggle for life. So, it's tubig. Sa kabaso, ibutang yung tanong, ugos pa inom siya tao, dantag 2 minutes, lingkod ang inahan. Where is my son? Where is Adendo? Adendo. Yan as well as Adendo, gagakos yung inahan. Even this medicine is not harm. Only if I can say you, I will live more lives. Susinigat kasulti sila. Bisagwa pa nil tambal dong. Basta makita talang ka, magdugang na sa kong kinabuhi o pagpakabuhi. So, tremendo sa kayo ang gugma sa ina. Sa mga na, nahog ang tapilit sa atong sigilangon at tagin ang sunod-sumpay sa atong istasyon, tiway, lakaw-lakaw, bisagway, bakaw-kaw, bakaw. Okay. Ang sunod na itong, by the way, the story tells us the message of sacrifice and determination. Ang iyang sacrifice ko to bring sa 10 minutes. Pero by determination, nadungagan 5 minutes. Die or go. Ang labing importante sa atong doktrina, nagika ni Kristo, nagilain niyang gihatag. Tapos nagkalibutan, the act of Christ cannot be repeated even once again. O importante ni sa simbahan niya ito. Kaya sa 12 apostoles, butang tanang labing buutan, yang igagaw, katong batanon nga John. Kanang bitaw sa katapusang panahapon kanang batanon kayo, o sa magpararay siyang dughan. San Juan man ay na igagaw. Parinti man ni Santa Maria ang inahan. Sawa ni Zebedeo, anak John, maigsuon sa siyang Santiago nga. Doon na po Santiago nga lain, anak ni Alfeo, nga igsuon si Judas Tadeo. Okay. Sa 12 apostoles may buong ka. Sa pagtukod ni Jesus ang iglesia gisumpay niya. Gumanyag sulti ikaw, Pedro, bato, ibabaw ng bato, tukuron ko ang akong iglesia, agangaan sa impirno di makadaog sa akong iglesia. Second person ka rin gisulti ni Kristo. Meaning, you, Peter, and upon this rock. You, Peter, I'll give you the keys of the kingdom. Whatsoever you shall approve, will be approved in heaven. Whatsoever you shall disapprove, will be also constrained in heaven. This is the keys of the kingdom. Pagsulti biya ni Kristo, anak, nga makatag Yahweh, ngayon nga mga apostoles, pa Yahweh? Ha? Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. Sunan ka. Dahil sa ka-hotel, nga gibutang sa ka-island, nga porting nilutan. Kaya mahalon ka yung hotela, ang mga dito, malangan yun, gusto ginumpuyo, labing minuto sa semana. Kaya nito kayo, islands, tubig ang presko kayo. Pero duhari yung kabarko ang standby. So, nasunog mo ng hotel. Dinagan na yung mga tao, gikan sa 12 story, kanao, ang uban sa hagdan, dinagan na yun. Padung sa duha ka barko. Duha ka barko na puno sa mga tao. Kaya, palagin kaya itong hotel naman. Karon, sa ka barko, doon ay batid ng kapitan. Usa sa mga i-billeted sa hotel, captain sa kadakong barko. Huwag niya sa kapandang. So where is the key? How could we move this ship without the key? Key of the angel. So, sa usa, niyan man. So,
talinaw mo, kaya di ta kapandar ining usa. Sir, kini nga itong barko, sir, tanawa rin, gilumot naman. Meaning, wala ni mga andar dugay. Wala ang panghaw, wagi anuos ba? Tsagan kay kanarang barkuhan ni andar. Mura nga, ang uban, makakapyot yun, wapamuhog ang damyo, may uban yung naluwas. 1/3 of the ship filled up with passenger, katong usa. May, na to mga 25%, basta ubay-ubay siya na nakarga. Kung pa yung PC, alam nyo, pinandar naman. Where is the captain here? Hindi ko na matao. How could we sure na sigurong tungkong kita? Oh, may kapitan. May kapitan sa barko. Wala. So, saan kuhan? Ang hardinero. Magkatultol mo na isa siyawi. Ikanaw Diyos kapitan, tultol mo siyawi, doon mo sa kwarto utanganan sa mga tools. Ang hardinero, tuwa mo din yung tools nito. So, nakatultol siya. Kaning barko, Yawis, barko 1, barko 2. Ang barko 2, wana dito manda. Saan siya naguna dito? Na-apply niya. Pag-apply kay driver mo sa to siya, pambot ka na mo andar ba? So, pag-switch on, nahihin mo rin mo sa truck na sa kambyo. So, pag-andar, iyan lang. Muhan na nagdagan. Puno na mga tao. Luwas ang uban na matay kay ang hotel Luslo kayo naman tungkol sa daghang mga flammable. So ay tao na naluwas-luwas sa nakasakay. Ang sikreto ng Yahweh. Huwag itong Yahweh way kaluwasan itong sakibat ng puno sa Islam. Muna nga, pagkapangutan nata, what is the value of the key? Not ordinary key. The keys of the kingdom of heaven. Mga Yahweh sa kingharian sa langit. Yung may nakita sa mga apostolis nga naglantaw ng Yahweh. Kay kadto ang kagahuman o otoridad. Nganong si Pedro man? Si Pedro galing manubah. Katuho niya ipanghimakak na Panginoon. Kadua, katong naglakaw si Jesus dagat, ibog si Pedro, Ginoo, palakta sa kusdagat. Ampak. Pag-ampak Pedro, kisaw lang, pero ang iyang gitumban, moragyog, dahan na bagong siniminto, bagto kayo. Pero pagkakita niya, sinako kayo ba, nagdoon, ngit-ngit kayo, nalubas siya, His loud, Lord, save me! So, dali kayo mo sa Espiritu. Why Peter? Why not Philip? Sinaligan si Espiritu Santo sa Filipe. Itong suriro sa ni Reyna Candace sa Ethiopia. Sa basas, kasulatan ng mga kasabot sa Filipe. Amigo kay Espiritu Santo. Yung Espiritu Santo, Filipe, ganadahanan ko sa basa na mga kasabot. Dula sa ipasabot niya. Why not Philip give into the keys of the kingdom? Why not John? Nabing buutan, mapagsahan. Why not James? Kanunan niya ikauban. Si Jesus, Pedro, Juan, Santiago. Kanang ito, paborito ka na Jesus. Gusto na yung mga dagko kayong mga affair sa milagro, kuyog niya. Why Peter? Nganon si Pedro ba? Kaya may buong niyang mga tao, ano man eh? Dali kayong malubad, dali kayong musap, okay kita ka. Para ito yung sino? To confirm and to strengthen the weak. Kaya tanto si Santiago, lipun kayo. Determining factor of decision. Naubis po ko ito sa Jerusalem si Santiago. Pero apilihan ni Cristo. Pedro. Yahweh. Dili Yahweh sa oracles of heaven. Dili Yahweh sa tinaguang bahandi sa grasya.
Yahweh gyud sa langit. Wala katong tiguang nitong kardinero ng iyang kwarto butangan na stores ditong Yahweh. Mao to'y ipili sa San Pedro. Pero sa mga ikulugas Yahweh. Nasa San Lucas 11:42. Ngayon, sa Ginoo ihatag ko kaninyo ang Yahweh sa kahibalo. The keys of knowledge. The keys of the wisdom. The key to interpret the difficult words of God. It should be the one who holds the keys of the kingdom. Na may isultin sa tatlo sa Roma 10:2. Roma 10:2. Nakakita ko sa ubang nga tao nga labihan kakugihan ug kakugi gayon. Pero kulang sa kahibalo. Kulang sa kahibalo sa may netbook. Sa Hosea 6, daghan ang mga salaan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kulang sa kahibalo. Muna nga, kahibalo ni Pedro. Ngayon mo unsa ka superior sa kaminugdanon sa kahibalo ni Pedro kay gikonfirmahan mas mga anghel. Confirmed by the angels, not really men of great honor and knowledge that confirmed people. Anghel. Kaya diyo nung katao nang ita sa kaluwasan. May usa ka apostol ngayon nga, at ta. Ug misulot sila sa kabalay. Ug dito ang mga anghel. Sulod sa balay. Kining natawhana unong katao nang ita sa kaluwasan. Ipakuha si Pedro. Ipakuha si Simon, may bansagon nga Pedro. Kaya muuni siyang tao nga nagkupot sa mga pulong sa kaluwasan. O garon kamo maluwas ug ang inyong pamilya. Siya si Pedro ang nagkupot sa kahibalo sa kaluwasan. Ang sulti mga angeles. So that is the factor and very strange and extraordinary that case given to St. Pedro. Wa man na sublias Ginoo na dunay uban gitagan niya Yahweh. Sharing of power of the bishops, okay. Nasa San Mateo 18:18. Doon na ba yung mga kagubot niya, kasamong dadas mga pangulo. Sila yung mahubad. Pero why repetition of they are given the keys of the kingdom? Pedro again. O ang successor ni Pedro, Santo Papa. Tungod sa gisulti ni Jesus nga, ang inyong mga bunga magpadayon. Dili mahanaw ang iglesia. Muna sa 2,000 kapin ka man nakalalaing relihiyon, gikan ni Martin Luther, John Calvin, gikan ni Ellen Goldwhite, itukod sa Saxon Jehovah, si Charles Taze Russell. All the founders. Never that God appeared to them or Jesus appeared to them to give again the keys of the kingdom. It's only one. Nothing and no repetition at all, because only one church that can open the kingdom of heaven. The authority of St. Peter. Mura kita, kanunay kita nga sumala ni San Mateo, sumala San Juan, sumala sa gisulti Santo Papa. Argumentum ab auctoritate fortissimum est in lice. The argument based upon authority is so powerful. Even the class of minds of great men, reasons founded upon authority are so powerful. Muna ang sibahan kita. Mga CFD. Ang pare, binota dito. Ba't kuli kayo pare? Kausara ko. Ito, kausara ka diba? Ganoon ay pare, nga iksulti niya may ito, spukturunan, kutlo na Biblia.
dito ko ka sa Basilan, Padre Angeles, Los Angeles, kalimot ko. Jude. Padre Jude, Los Angeles. Siya bini mo, sok, kabantay ka? Ay nanimba ka rin domingo, kabantay ka pag misa na ko. Naku, wakay ko kabantay pa rin. Nagdahatong Biblia. Kaya kada sulti na ko, basta doktrina, tutlog yung Biblia. Kaya manimba na ko, karon dili man mga Katoliko ra, na may mga laing relihiyon. They are interested in study of how does Catholic priest deal and teach. Kami mga pastor kay Biblia magod. Pero si Jude de Los Angeles, Biblia. Dito sa kinatumyang parokya sa south of Leyte, doon ay pare dito nga mo ni tabo. Tungod kay daghang kay reliyon, karaan kay simbahan pero wa mahimong parokya. Pero may manimba kayo pero pagsugod niya, sila mga bata, mga dagkong tao manimba. Kada hapon, rosary, tanganyag mga trumpas amplifier, rosaryo sa mga tao. Para dagting ko sa tuig, deklarar sa bispo, himuon tanim parokya. So, kuyog mi, kutlog yung Biblia, kada suti. Saludo ko. Marimardoharan yan ko pare. Usually, pare, saguho ng tuno, gipasabot sa Biblia, walay tapas ginawa, istorya, bisagwa sa Biblia. Pero, lipata. Di pagkaon ta sa kuidaw lang. Tumigot lang kuidaw. Kaya natin ganahan kayo nga pare mo wali. Pero the chain of jokes. Kadina sa mga komedya. Iguman niya istorya, sumpay, pagkakwak ng katawa-katawa. Pero ang pagkatala na to, doon na kayo nakuha nga punto ang pagtulunan sa Ginoo, sa Ebanghelyo, niya ng istorya, pinautunta. Kaya doon na may mga jokes nga leading to the message of the gospel. Warag tulo ni ko pare, karon bantugan kayo, tibo abisan sa Amerika, kaya kayo mga Cebuanom, magalantaw kayo na mas online. Yung mga din ko nung pare o patahasan sila. Pero the question is, does the priest relieve the essence of the gospel with the salvation? Tiyaling kasugulan nga jokes. Pero ako kung idatong akong apo, sige kong istorya na gandam akong mga napo o 5 ka kanang jokes. Pag umanong tanan ko, dung, unsa may mong nasa buonong. Lo, muni lo. Para, sus, mga jokes naman ako may nasa buo. So, I cancel it. Doon ay jokes ka ng mga panagit kayo, ka ng kalit, taklit lang. Yahweh, yatag sa Ginoo. Authority does this church can open the kingdom of God. Gusto nga tayo. Because fallacious teaching instilled in your soul will result immoral act. Kung madungog na ito ng mga doktrina, mga pagtulunan na sayo, na-instill na ito, ang kinabuhay sa na ito sayo, the moral life is questionable. The moral life is against the commandment of God. So, the guideline is nga kung ang doktrina nga itong madungog sa itong magawali, sangyaw, makapabuutan sa nato, then that is the message of Christ. Nasa ang Juan 3:24. Nga kung mga sinugo, kinahanglan magwali sa pulong sa Diyos, kay sila akong nasinugo. Yung malimtan niya na nato. Nga itong makutlo, mga saying ni Dr. Si Rizal, mga saying ni philosopher Aristotle or philosopher Plato, dili ang Word of God. The Word of God is life. Buhay.
Salmo 120, akong ipadala ang akong nga pulong. Ang ilang mga sakit akong giayo. Ang ilang yuta akong giayo. Buhi nga tao. Nga tanong. Ilang paglawas. Salmo 120. Muna, kinanglan kita nga, Puluminos, kada sulti na ito basta doktrina i-founded upon. Basihan na ito ang pulong sa Ginoo. Kaya kang Kristo pa, siya sige kong tudlo. Sige kong wali. Wa, yun, inisunod na ako. Pero paghimo na ako mga milagro, linibo ang mga tao nagsunod, namati na ako. San Juan 4:48. Meaning Christ was very attractive. Batubalani. Kadungog namin Kristo, masya. Paano na yung tao? Yeah, usara may Jesus Christ. Kita sa mga emergency, kuyugan mo sa milagro. Kuyugan daw eh. Pagkatun ako sa Kananga, o sana sa mga barangay sa Ormo, purtid ako ang Sudara, no? Kaya Kananga mga 40 kapil kilometro, sako ko man sa Ormo. Pag-uman ako seminar, Renewal of Catholic Faith Doctrinal Seminar. Ingon mo doon mga tao, kaya may isok na rin. Ako man doon, sukto ay giyawaan, sir, hingin nito. Sa may inyong lihuan ng giyawaan. Daot kayo na babayaran. Kusgan mo kayo. Ako na. Sa may nito, ipanglapay lang ang laki dito. Kaya ang bitana na abirto man, ipanglapay lang. Kaya bago kayong gidaro ang daruhan. Ay, banto kayong daruhan, ipanglapay ang lalaki dito. For Diyos, tumiyo. So, inyo kong ipalabay sa bitana. Ako na una-una. Kamu na, di mo ito. Kamulay ambo, anak. Talikod bitaw itong tao na sukop sa talawan galing. Tagasukop. Uy, tagasukop talawan. Kasi ilang na pula-pula. Nagwanto ta? I did not have any experience how to drive the demons. The only thing that I am certain nga, kakumbisal ta, kakalawa ta, atong trabaho dito para sa Ginoo, dili para sa kalibutan. Tapok na media sa hagdan. Tanaw ko seryoso, bantukan na kayo ito na ilabay sa babae. Nako, pagkawag, gidungong bisok, ilabay ko. Puli ko upian. Balik ko sa group. Magandam sa goy. Labay-labay gani, anagi ko sandix mga bumbong. Kaya asal yung labay bintana namin ko sa bumbong. Nako, kita sa mga itong buhatan. So, susunod ramili mo. Ako, ampo ta. Ang atong ampo nga cleansing of our soul. Kinulso ta. Pag-uman song, kanang kanta nga soul and body. Come Holy Spirit. Nga humana. Manataso. Sakata. Blihan na po ta. So, babae dito, maragyo si Bayong Likuman. Nanugad naman ako, kagamay rin mo. Daot pa kayo. Gapuasa ko itong doon nagsiman, away kawan-kawan, pero pusgan kayo. Utsok, sa may sunod na po. Pasa ta sa ito. Takalag pakli. Pero napaklian ako kanang Mateo 11. Na Diyos sabihin mo, duol kamu kanako kamu gikapuyan. Kaya ko, yung ko masayon o magaan. Duol kamu kanako kamong na imugatan sa iyo ko sa inyong kalisyan. Kaya ko, maluluy mo. Sige ko paduol, duol po ba? Sige na kong basa sa Biblia. Paka man. Tanaw na kong babae. Natumba magalit. Susok. Nandun nga tao ko. Natumba mo na. Sa may mabuhaton. Tataas atong kamot. Ampo. Salamat, Ginoo.
sa gahom ng imong ipadayag. Nagpadaugon ka. Ginoo nga buyo kami sa imong ngalan, sa imong mahal nga dugo. Iuli ang iyang may panguna-una. Sa ngalan ni Jesus. Mahal nga Berhen, mga angelis, mga santos, tabangi kami. Ang babae ni lingkod. Lingkod naman. Laro-laro. Nagsangpit ang mga anak. Saan may panagpit siya? Iyan ang banag mga anak. Huwag na kayo lagtahon niya tusok. Tawag ka kuno na. Na masilong ang iyang banag. O mga anak. Di na naka. Naglingkod na to. Ditindog, ipanggakos. Iyang banag, iyang mga anak. Ganon, man. Ganon na kang tao diri. Huwag siya kalimutan. Yan, sulti-sultihan. May namang matubag. Ako, naong nakagrinay kay malusno niya ng balay kay naghana kayo sa There are some emergency cases that God provides something needed for us. May lang talawan mo rin ni Susok. Talawan mo rin ni mga Cebuano. Nag-una-una ko. Pwede kayo na nilang bulak-bulak. Nag-istukada ni Magallanes. Napitis Magallanes. Munong das pa ingon nga, we are called by God. Katong ingon ni Brad Adam, anaman lang na sa Sharok ni Mahuman nagmaduwag semana, requirement sa barangay captain, then police clearance, naroon na ibayad, yan sa Kapitulyo na madiyang ang NBI. Grabe na, wala matapagayon na yan to. Pero, wala, sugot lang ta. Ampot ka sa provincial jail, pangayuan ba tayo dito Brad Adam? Yan to po pangayon eh. Katulong mo itong authority sa governor. By the way mo, punta ko sa kusina sa Arsobispo kay doon namin tuyo ni Brad Adam. Sa itong oras, paggamit sa itong San Vitales office. Daghan na itong mga pangutana sa district. Isa iyang katabang sa Catholic Faith Defenders. Nag-schedule ko itong tawag sa Brad Adam. Itong problema Brad Adam. At ibabaw niya. Ilipay mga siya. Kaya pag bindita dito, suwag niya siya sa itong kusina. Bindita, tanaw siya. Naong na ko. Naong niya ba? Na si Santo Pabay babaw. Na siya. Na din, Padre Locasinog. So, lipay siya. Na-equip pa na itong first time in the history. Catholic Faith Defenders have an official office. Napag-yun sa San Vitales. Dako dito itong kwarto, itong gitangan ng Las Nos. Mauta ito yan. Pero, mula kayo po nagtibaw. So, is pa yan. Magamay mo na ko, importante nga doon natin official contact stationary sa mga suwat sa unay na ito. May atong problema kay sayutan i-cut off sa itong oras. Nagyo ta kay magabi mo may tawag sa mga foreigners, mga Catholic researchers o mga tanang. Anas Brad Chua, kauban na ito. Kaya salamat kayo. Doon na mo ipangutanan, jutayan na lang kay Maragatas na ako ng istorya. Basta nga, you are called. Ayaw kayo nga, kumaupo, pwede lang kumauto. Mo may mayong kumauta. Kaya sa may turdo na tawa ta. So, may nga natin nakatunan. Objeksyon sa larawan barong ka ng guludo, taglarawan mga Diyos na Mateo, Exodus 23:4. Itambok sa impirno. Nakatubag din na. Okay, Brad Jong, dahil yung kumutana. Question, paano natin namamana ang kasalanan? Ano po yan sa akin? Tedjaw, Dumanog, Mandaluyong, Manila. So, kung ano ito? Paano natin namamana ang kasalanan? So, sa pagi na panunod na ito itong mga atong sala na pamanang kasalanan ni Adan o iba. One thing we know na si Adan o si iba, before the fall, they were clothed with the sanctifying grace. Gracia mo kasantos.
Roma 6:23, Roma 3:23, tanan nagkasala. Nawalan sa himaya sa Diyos. That is the sanctifying grace, the clearing lights of the soul. Nawa. Pagkasara daw ng liba, kaya pa naman tayo sanctifying grace, na panunod na to ang kawa na igrasya. Naamay sa labtunon kay gisulti ni David, Salmo 51:6. Ako gipanamkon sa sala. Dito pa ko sa tiyan sa kong inahan, taan akong makasasala. Kung sa may isaan mong nahimo David, namay na po kasugo, pangano diya, bata pa ka na ba isaan mong na po kasugo, wow! Marami yan ang i-clarify sa 1 Corinto 7:13. 1 Corinto 7:13. Di ba ang inyo kayong bana na balaan tungkol sa buutang asawa, balaan tungkol sa buutang ng bana. Nabalaan sad ang anak nga hugaw sila kaniadto. So what is that dirt? Hugaw sa bata. Lamentasyon 5:7. Patay na ang among amahan. Kapanunod mi sa ilang salang. Unang salang panunod. Kahimtang sa kalag sa bata nga wala na grasya. Kanya sa suwat ni San Pablo nga kadtong gibunyagan sa ngalan ni Kristo, nagsunob na ni Kristo. Galatia 3:27. So, the sanctifying grace. Maulian ang bata sa sanctifying grace. Ganawa. Dili kayo sa gihimo ni Adan ug iba po sa bungas kahoy ginili. Wala ta kasunod na. But effecto sa ilang sala may napanunod nato. The absence of grace mo nang original sin. So pag humas mo niya, nawaan ang original sin, sunod pag iyapong yawa. Edad nas bata sa panuigon, pag ilag maigdautan, kayo mo na nagsa. City, utso. Marang age of reason. Marang lisod. Ang trabaho sa Catholic Faith Defender, lisod. Kaya you have to continue telling this to the people through radio, through our seminars. Yan ba di man katahas? Glain. Legion of Mary, good. Pero dili katahas nila. Knights of Columbus, good. Dili di katahas nila. Because this is the defense of the faith. 1 Pedro 2:15. 1 Pedro 3:15. Pag binutan, pag binatarong. Di man kanay mong kabuutan o kamatarong, pag binatarong, usana sa labing mayang panalipod. When you are known by God that you are righteous, you will be chosen of the very difficult task to defend His faith. 1 Pedro 3:15, andam ang kanunay. Hindi mo kugaling. Pagtubag sa mulang tugi kanimo. Tubag ka sa pangutanan nila. So how can we pass this to other associations? Hindi katag. Suksaan ni muglaray ng mga nagalalay mga kapunungan, Catholic faith defender, because that is biblical. Filipos 1:16. Filipos 1:16. Ako rin ba, matod pa ni San Pablo. Gipili ko sa Diyos pagpanalipod. Pagpanalipod gamit. Sa may balita ni Kristo. May balita, truth of Christ. Judas Tadio 1:3. Gidasig ko kamo. Tanto si Judas. Pagigmisugi ko. Pagpanalipod sa kamatuoran sa Diyos nga gitugyan niya sa mga bala. Pagpanalipod sa doktrina, pagtulunan sa Diyos nga gitugyan sa mga bala. Ipiliyon mo I am chosen by God. Huwag ingon siya all the apostles. Though the apostles equipped with that, but specifically, gideklara ni San Pablo nga bukasyon na nato. Hinumdum ko ni dila ko ngano ng bugado di kampana ro to. Sa person ibuke ko ng inting da. Inting gamay ba?
Simple na itong inting. Areho. Susinting talinis kay tingog. Arangkada rito, bayag ka sa argumento. Ako, bugado mo ko bersok, pero di ko kayo mo kang inting na. So, may mo so, kung mo sulti niya ako, naku mo lang, bugado mo ka. Sige na ka kuminaw ni Freedom Park. Basta schedule ko. Puto schedule. Sus. Dito siya sa tindahan sa Freedom Park. Order man o. Isog na biyan ba? Horse. Green horse na. Sus, gamamang tuwang dito. Butang. Baso. Pag mong pamuha na siya now. Gido na siya kauban. Tuni, imo na. Pagkanto niya, di kay klaro ang ipanunti. Ang klaro ang iyang tuhod, kakurkurot. Susupot tayo, nagkuk yung mga bugado di Campanas, Manila. Yanuhon ko lang nag-cross examine. Yanuhon ko lang nagtubag. Diri, kuya mo mansok. Ay, mas inting na ko, no? Ako, may pa ka. Bugado, bugado. Sinting, bansay naman. Mura ka, bukasyon na. Pero bisang sa butang alisod, basta insayuhon nga na ito, si Pacquiao. Kuti ensayo din sa Pilipinas, patapos din sa Amerika kay additional exercise, ensayo sa vaccine niya. So, ay kumpiyansa. Practice. Kung saan mo sa kuha na teksto sa larawan, o butang na diha sa pagsupak. Kung saan sa kuha mo nga teksto sa pagsupak, sa kuha nga na, sintido ano. Istorya ni mo nga ilukwin kay ka, di mo mga tao, kining tuhana. He knows what he says. He trusts in himself and God. Paman. Kanina si Bangwari ko ka atag ko sa paripay ni George Torrepil, paano tayo? The body of the letter, so the substance of the speech, and then the connection of the logic there, and the text of the Bible, convincing kayo. Kumino ni mo nato, wata kalimutan, may madami ka. Magkuha na ang tamang ko. So that is it. It cannot be done by one day. Insakto ka parts, sayop nga si Maria wala sala. O mas sayop nga si Maria ang mudugmok sa yawa. Kay wala gani siya nahimo magi-torture iya anak na asya tanaw samot na sa yawa. Tonton bigamo marandig lanaw. Di kay ko grasp pa, di ko Insakto ka parts, sayop nga si Maria wala sala. Sayop pod nga si Maria ang mudugmok sa yawa. Kay wala gani siya nahimo magi-torture yang anak naa siya gatanaw samot na sa yawa. Good statement, but no essence of the doctrine of Mary. Ang iya nga, kadugmok siya wa Maria, huwag kayo siya katapang siya nga na naghimutas siya nga, grabe kayo mo ganito. Wala siya may baho, ang nasulat. Isaiah 53, unang ito size, buwan niya ang nating karnero. Ang tanang salas, katawan ipaton siyang lawas. Labudot sa mad, o kanang lubuhan mo aga sa nating karnero, ang kapasayin na. Kisam lang nating karnero. Juan 1:42. Ngayon sa Juan Bautista, ano yan? Jesus, ang kordero sa Diyos. Nalamog ka. Nasulat na. Kumal ka Birhen. She was really supporting the presence, His presence, His love for us. Huwag babae nga makabarong. Kasi kung sa tingali ka malituhon sa anak niya, ha? Pero sa doon sa Camillo City, may babae.
Gitistigusan niya ang kamatayon sa kamagwangan hangtod sa pito niya kanan. Kaya ang isultihan. Ayaw kadlok lang. Patyon ka sari. Ayaw kalimti. Nasa yang kong city 26 to Diyos. We are created by God from nothing. Siya yung unang nag-define of what is creation. We are created by God from nothing. Gilalang ka sa Diyos ni Kansuwa. Siya tagiyan. Ang kamatayon, dali na. Kumanis kamatayon, sulta sa amin. Gikas kamagwangan, hangtod sa kamaghuran. Ang kamaghuran, may grabe. Pero, restored kayo. Bugtong anak niya si Jesus. Pero ikaw, Santa Maria, ikaw na daan, ang espada, palagpas yung mundo. Dilim na espada ang literal, kasakit. Siya ba yung madugmog sa hospital? Siya, isip instrumento, kaya binhi na kaniya. Ang binhi is Kristo. Karawa ang tulagway sa Immaculada Conception. Di ba bitin itong maniya? Pero tanawang yung sapot, kahayag mo sa Kristo. O na ang dugmog yun, literally, sa Kristo. Pero ang mga birhen yung gigamit. Kaya ang mga birhen is emblem of the church. Roma 16:20, kita naman. Atong tiil, may mudugmog siya. We are instruments. Instrument na. Wala nga. Katong nangutan na, may ang mga pagpahayag, pero wala sa kaibawas teolohiya. Why did Christ die for you and for me? Because of redemption. Episo 1:7. Kaya binagi siyang kamatayan ng dugo. Naluwas na. Napasaylo itong masala. Tungod sa madagayaon na grasya ang ikan kanya. Pinagi siyang dugo. Naluwas na. Pinagi siyang dugo. Napasaylo ka. Kaya sa kibaw, pinagi siyang dugo, pinagi sa kamatayon, ang buhay kamatayon ni Kristo, di mo balik ang grasya. Pero, saan lang? Kaya, ang wakay makahibaw, atong kibaw, manungdanon sa Maria. Dili kay way labot. Dili siya mo'y nangunay pagtubos, dili siya nangunay pagdugmog siya, pero doon ay labot sa Maria. Asa mabasa? Hebreo 2:14. Ang anak nakapit sa unod dugo siyang inahan. Yang inikanan. So katong unod dugo, gigamit ni Jesus paghugas kalibutan. Dugo to ni Maria, pero iya ni Kristo. Kaya naa naman niya. So natin siya. Now we have the great knowledge and honor, we Catholics, to Mary. Pero uban, dang baby ideally, kang Maria. O kung kayo sa katabang siya nga gilansang sa krus, ganong tabangon ko ni Maria. Na mga sabihin Maria nga, kasakit niya, dugo siya nga makatubos kalibutan niya, mo intervene siya. Si Jose mo hindi unang kuha sa Ginoo. Sa nasiba. Kaya pinangga pa kanya Jesus. Pinangga kay siya Jesus. Pag edad ni Jesus, 18, iya gisaplay ang ama-ama. Huwag niya paigdaan sa Katrik. Dia namatay sa mundo. Muna dia pa sa Jose gumot. Kaya mo nga gito sa Jose, ayaw na hilabti ang akong inanak. If I have 1,000 lives, I will use this to defend my son. Or else I substitute. Do not kill him. Kill me many times. Panday mo ito, Jose. May magitong lawas. Isog pag yung kayo. Dili isog mo dito. Ingon na, Jose, dadaan ang inahan ka na. Latas mo sa deserto. Tungang gabi, the brigands, the tulisan, mga madautang tao sa daan. Jose mo, yes, I go. Sakay Maria sa asla, gambata, doon na siya. Kinsa may mga ron. Diyos, luyo na ko. Ginoo. Ang Diyos ng bata. So, latas. 90 miles. What is mile? 1 mile. When kilometer is greater, longer than a mile. Ang miles, mas taas kay, mas dagdagan man, ang sa ka mile, kapinso sa ka kilometer. So, 90 miles,
ko sa kagatos kilometro. Siguro ka na, dili kay ko sa ito na ipahuway. Panday ang isod. Likon. Determinado. Tapos, Joseph pero mo yung ginagawa ko nila. Nagbubuto na yung buhay ko ni Papa na. Buhay ko ni Papa na kurusi. Kaya tinangga pa kaya siya. So many cases of Jesus upon Joseph. So many embraces of Joseph upon Jesus. Ganun na yung tinangga pa niya. Naglakaw ko si Jesus o Joseph. Para ako na retrato ng mga kapatid ito. Dibuli ko baka sa kami. Dahil sa kamasakitun, kake na. Hapon. Kaya na may kwarta. Hapit siya magpinalingon ng kake. Sir, kantangan na yung mga buhos niya. Ay, sir, ito sa pabus ito. Ito tangkang. Lingkod, hindi na mo lingkod siya. Baka na yung gusto daw. Lingkod. Lingkod siya. Ipusan lang yung mga buhos niya. Lingkod. Wala. Sunod na. Batang gamay, sige nagtanaw. Galagaw ang idara ng tao, sunod ang bata. Ang security guard, huwag kami nakasama mo. Ikaw siya, binadaan ko ito. Di ba nakasinti ka? Lahat sila. Pag-uwa nila. Nitanaw itong tao nga ni Bangon. Musikiton ba yung kami pila? Gawa. Pagkabuntag, balik sa trabaho, ibawang yung manager. Pagka-Domingo, yung nga po siya sa tuwa. Ayaw kita buhag muna. Bata, kuyog sa San Jose. Muli niya po na ako. Muli nagmando na ako. San Jose, Jesus. Kaya wala. The order of San Jose, Bangon. Dito, Tindog, Lakaw, kuyog na. Wala San Jose na. Inanggat ka niya sa Jesus. Doon natin pag-ayo ang nilisod, isod na yun. Ay kalimot. Segunda de Santa Maria kaya ingon man si San Luis de Montfort labi sa unsan tanga. Lisod nimo sayo na ni Jesus pinagi ni Maria. Pero sunod ni Maria sa lisod. Kaya doon na yung nagpakita tao na nagmahal kaya ni ito. Kita, it was Joseph sa lisod. Oh, kaya mo na. Ulihog ko din doon ta kaya mo na. Ngalan sa mahal mo sa anak sa Espiritu Santo. Ginoo, salamat sa imong gugma, salamat sa imong tayo. Salamat kayo sa imong pagtubos ka namin. Sa imong dugo, sa imong pagiguma na mo kanunay. Duha, tulog ka tao, magkatigong sa imong anak. Naakaw na namin. Among ipangayo kini, iban sa manabang ni Santa Maria Virgen, sa tanang mga anghel o mga santos, salamat kami sa Cura Baruco, sa Virgen sa Carmen, Nicolito Pares, ang Diyos na panalangin kanila o kami panalit din kanunay sa mga pagkakataon. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.